Ginahin nyo ba sa? Oo. Tagal ko na ulit. Tapos eh. Check natin. Pantay na pala yun. Pantay na yun. May gaganyan ko na pastor. Dati hindi ko may galaw talaga yan. May ganyan yan. Nasanay nyo lang siguro talaga yung paika-ika. Oo, pastor. Kaya practicein nyo ngayon yung hindi nakaika-ika. Pinipilit ko nga pastor na huwag kumika. Kasi nga siguro sa sakit lang ng dati. Nasanay lang yun. Kasi dahil tatagaw eh. Pantay na yun. Makinig talaga eh. Pantay na yung pelvics. Paa naman yung binibidyo mo. Tingnan mo ah. Yun. Side kayo ba side? Harap din sa akin. Grabe. Kabila. Ayun, hindi na masakit na pagkain na lang. Stuck na kawayan eh. Sige, higa. Higa lang. Higa.
Dito kayo bumili ko sa. Doon na rin po sa. Pipitukan na. Baba. Tingnan natin yung Peldex. Bakit pa sa Kaya sa'yo yung video mo. Pati, hindi, ewan ka naman. Dito na natin. Video ko. Sige, taas po. Pantay na. Sige, yuko pa sa taas. Okay na pantay na. Dati yan, ano eh. Tabingi eh. Hindi, meron pa. Sige pa. Kailangan mo doon talagang practice na ano. Hmm. Ilakad ng diretso. Nasanay lang. Dapa po. Kasi nagulat po ako basta kasi nakatakbo ka hapon, parang nakatakbo ako. Kasi hindi ko na magawa yung talagang tumakbo eh. Opo. Na-stroke na po. Stroke. Ay, na-stroke na ginagawa. Last 5 years ago. Anong ginawa niyong medication? Ano po, may blood clot sa ulo ko. Pero ano yung ginawa niyong medication para Ano lang po. ganyan ka? Ano? Hindi kasi high blood ako eh. Kasi lahi-lahi. High blood po talaga kami. Mga lahing high Pero blood. nagpaano kayo? Nagpagamot? O... Ano po, sa Cardinal Santos po, tinitherapy ako ng isang taon na nawa yung therapist. Tapos, yun po. Kuryente. Kuryente po. Kuryente, tsaka puro exercise lang na pag ginawa. Yun lang naman inaano talaga na ano. Ano po? Mga physical therapist, kuryente. Sige po. Pero anong nararamdaman niyo po? Minsan po sumasakit likod. Tsaka ito po yung sabi ko sa inyo. Yung gumalok ko, halos hindi ko maibalik. Pero anong madaling araw. natamaan nung na-stroke kayo? Yung Ito right po kaliwa. kaliwa. Dati po hindi po ako makalakad. Ngayon po nakaka. Pero may isa nakaganyan lagi yung kamay ko. Sa palaylay. Ano po? May mga ugat pa rin na ano. Oo po. Yun nga po, nakakapaglaro na rin ako ng basketball eh. Mild po, mild sir. Mild. Sa ibaba meron po. Tapos yung isa po. Yan, relax na po. Nung na-stroke po kayo, na bumagsak kayo, hindi? Bumagsak po. Two weeks po ako nasa hospital. Tumama po ito. Ako, naundot pa nga po ako dito sa ulo. May ano po rin, parang namuong dugo sa buong
sa left side. Pero natanggal na nila. Natanggal. Pero yung plug po dyan sa right side, meron pa rin po. May ininom pa rin kayong gano'n. Meron pa rin. Para dun sa... Opo, ano to na? Yung Clubito Trail. Dito yung affected. Spine. Pero okay na siya. Ibalik mo. Maluwang ka naman. Ganun po yung kamay. Dito lagay. Baba niya lang po yung kamay. Kabila po. Copy po. Higa po. Higa po. Dihaya lang, dihaya. Ito po. Asawa ko po yung nagpahilot sa inyo. Nagpano sa inyo. Nakarang linggo. Opo. Yun man po, diba? May problema rin sa likod. Sa likod po. Asawa niya po yan. Hmm. Yung sinasabi niyang scoliosis. Opo, opo. May ano daw siya dito sa likod. Kumusta naman po siya? Okay naman na po. Hindi na daw sumasakit likod eh. Yung sa kanya dito, Oo po, madalas masakit yung likod niya eh. ganun yung spine niya, oh. Tatlo. Nakagano. Kaya sumasakit yun. Yung pill niya, parang scoliosis kasi nahila. Kaya nag-curve. Dalawa daw, sabi niya yung baluktot. Chinik ko nung bago ko. Ito yan yung sinasabi niya. Ito pa yung Sige nga po. pag ginanong ko, yun po, may sumasakit. Dito masakit. Okay, ito yung mismo ito. Parang ano na po, uric acid. Sige po. Balik. Sige. Uric acid. Pero ano pa lang naman siya eh. Yung parang asukal pa lang. Crystal. Tatlong klase kasi yan, yung parang asukal, tapos yung parang rock salt, and then next yung crystallize. Yung crystallize kasi parang ano na yun, mamamaga yun na ganyan, matigas, pupuntang gout. Pero yung ano, yung rock salt pa lang, ang mangyayari mamamaga yan, tapos masakit. Pero may gagalaw mo yan. Yun lang sa madaling araw, pag nalamigan. Halos dito. Ganun nyo lang po siya. Ganun. Ganun. Para mabagbag po yung ano, Natunaw yung ano. Titraining sila. yung laman. Kasi ang purpose nito, pag ginanito ganito mo siya, mabagbag siya, then tutubo yung cartilage. Tinutunaw kasi ng uric acid yung cartilage. Dito po harap ko. Yung magnesium ni Pastor.
Pwede mo yung panghapos yun para matanggal yung mga uric acid. Ay, magneting pa. No? Maganda po yun eh. Laki. Relax lang. 1, 2, 3. Relax lang. Relax lang. Wala mo magagawa. Harap ko kayo dito. Nakontra kanina. Sa pwede ko tingnan. Ayan, okay na. Ito yung ano eh. Opo, ilang ano po session para maano po. Medyo okay. Dito kahit ano, once a week lang po yan. Once a week lang. Oo. Okay lang yung ano. Saka ano, matutulungan din yung ano. Ito po yung, Yung kasi pagpapalay. gumaganyan ako. Ano ba? Hindi ko po maiwasan pero nagagalaw ko naman po lahat. Hindi, barado ito mga to. Barado po. Barado yung ugat. Sige, hawak mo ito. Hawak mo. I-person nyo. 1, 2, 3. Isa pa. Sige, i-person nyo po. Bumalik. Maluwag kanina eh. Maluwag yung tornilyo. Lumuluwag na lang. Okay na po. Yung ano